Hello guys, welcome mo sa ating channel. For this video, share ko sa inyo yung tekniko kung paano makapag-farm ng Morion dito sa ating Narcrows. Okay? So sa mga malas dyan, doon sa may prosperity, so baka ito na yung video na para sa inyo. So anayin ko na guys yung technique natin para makapag-farm doon sa prosperity. So buksan muna natin yung prosperity natin guys. Hanapin natin yung prosperity. Ayan. So magbukas tayo ng kahit isa lang. Muna, no? So confirm natin. And then, pasok tayo sa loob guys. Dungeon. And prosperity. Sa pinakaloob. So itong technique na to guys, so based lang to sa experience ko, no? So kung gagawin nyo, nasa sa inyo na yan, at para sa akin kasi effective siya. Mamaya may papapa ko sa inyo mga picture para makita nyo or screenshot kung talaga ba bang legit na nakakatatlo ako sa isang oras or higit pa guys. Okay, so pero sa technique na to guys is kailangan babantayan nyo yung character nyo. Okay? So, kailangan sa buong 1 hour 30 minutes is nakatutok lang kayo sa character nyo sa pagpo-farm ng Morion. So, huwag nyo lang siyang hayaan naka-AFK dyan. So, pili tayo ng spots yung medyo, kahit may ano na, tao. Mas maganda ka may mga melee rin. Tapos, archer ka guys. Okay? Shoutout sa mga kaano namin, alliance namin guys. So dito yung minsan yung spot ko eh. Medyo marami ng tao. Pero dito talaga kadalas yung spot ko guys. Yeah. So dito, mag-auto ko dito. Gagawin ko dyan, mag-auto ko. And then itong first picture guys na panayita ko sa inyo is nakaisa na ako within 46 minutes. Okay? So, ang gagawin ko doon, halimbawa, nakakuha ako, guys, no? Nagpop-up dito, nagkulay red yung inventory ko. And then, nagpop-up na meron ako nakuhang dalawang Morion. Bound man or unbound. So, ang gagawin ko is mag-exit agad ako, guys. Mag-exit ako ng ganyan. And then, papatay ako ng mobs dito kung saan man ako nanatili. Ayan. Mga ilang mobs lang siguro. And then, babalik na ako doon sa dungeon. Once na nakakuha na kayo guys, ha. And then, balik kayo ulit. And then, TP back kayo. So guys, ito gumagana sa akin. Alam ko natatawa kayo dito sa technique natin. Pero gumagana siya sa akin. So, sinishare ko lang sa inyo. Mahalin nyo, gumana siya. Yung drop rate niya is medyo mag-refresh once na nakakuha kayo na Morion. Kasi sa akin, ganun talaga. Nangyayari talaga yun. Then, ayan, ayan nga, tatlo nga yung nakuha ko within 1 hour. Ayan, so tatlo more yun yan. So ilalagay natin sa inventory yan. And then yung spots ko is doon sa pinakadulo. So may bandang bato na yun guys. Okay? So nasa sa inyo yun guys kung mag-2K per day kayo dito sa ating Nightcrows. Ayan, punta lang tayo ulit doon. And then once na nakakuha ulit kayo ng Morion, so ulitin nyo lang ulit yung gagawin nyo, yung ginagawa ko na yun. Okay, magte-teleport kayo pa uwi. And then, babalik kayo sa dungeon. And then, mag-auto ulit kayo, guys. Babantayan nyo nga lang, yun ang mahirap siya, guys. Kasi, 1 hour is babantayan nyo yung character nyo kung makakalot ng Morion or hindi. Kasi, para lang ma-refresh niya yung drop rate, no? So, lalabas kayo. And then, pasok kayo ulit para yung drop rate niya is mag-okay ulit. And then, gusto ko rin i-share sa inyo guys yung mga natuklasan ng aking mga guild member. So, sa simula't simula pa lang, na talagang pwedeng pumaldo sa guild pa lang. Okay? So, 2K per day talaga pag nagkataon. Pero, random daw, na pag alam na namin na random. Pero, i-share ko pa rin sa inyo guys. Okay? So, shoutout kila Codex yan, yung mga nandito ngayon sa Discord. And then, si Researcher TV, si Boss BM. So, follow nyo sa YouTube. And then, syempre, si Barb yan, lagi tayong ini-help niya, nila White Flower yan. So, hindi ko na kayo maisa-isa guys. Okay, pero sila rin yung nag-share sa atin ng idea. So, kami-kami rin ng mga nakakatuklas na doon. Dito sa guild guys, kung kapansin niyo yung guild treasure chest, so wala sigurong nakakapansin na ito. Ewan ko lang kung alam na ng makakarami. Na meron dyan, parang, ayan, question mark ba yan, tandang pananong mo. Ewan ko ano tawag. Sa dito sa ano, sa copper treasure chest, meron dyan chest details. Kung mapansin nyo dito sa copper,
review comment natin. So artifact lang ng mga pang-apps. So pag pumunta tayo dito sa silver chest, yung components natin, boom! Ang pinakamababa is 30. 2K per day talaga siya, guys. Okay, pag-iisipin natin. And then yung golden treasure chest, ang pinakamababa niyan is Morion bound, 100. Okay, pero bound dyan, guys. So, huwag muna kayo magsaya. Pero makakatulong yan sa pag-progress ng ating mga karakter. So, ayan guys, habang ginagawa ko tong video na to, so hindi ko na sana siya i-add up, is nakakuha na naman tayo ng Morion. So, talagang, para sa akin, is effective tong way na to, yung technique natin. So, isi-share ko lang sa inyo para lahat naman tayo is matulungang makapag-farm ng Morion. So, check natin ulit. Alam ko, pag nag-red na ganyan, is automatic Morion yan, guys. Okay? Check natin. So, hindi ko yan pinili. Check nyo yung aking diamond, guys. Or crystal. So, hindi nabawasan. So, yan. Nakita nyo ba? 4. So, 7 na. Nakadalawa na pala ako agad ngayong 30 minutes, guys. Okay? Nung paglabas ko, hindi pumasok ulit ako, so, dalawa yung nakuha ko agad. So, ito na yan. So, hindi nababawasan yung aking dias. Okay? So, nare-recommend ko sa inyo na mag-crop na lang kayo ng item na kulay blue. Okay? So, kulay blue na yung i-crop nyo. Bawa, ito. Ito na yung kakrop ko, guys. Yung secondary natin. So, yung kakrop na siya. Unti na lang naman. 5 Morio na lang kulang ko. So, meron akong furball and metal fragment. So, saan ba makukuha yung metal fragment na yan? So, dito, guys. Kapag mga napafarm kayo ng mga maraming walang kwentang item tulad nyan. So, click nyo lang to. Si Barb FS ang nagsabi sa akin na ito. So, click natin to. Ayan. Tapos, all common. So, makakuha to tayo ng guaranteed na metal fragment. Ayan, yung bound and then 13 na hindi unbound. Pwede nating ibenta. Additionable lang yung Asian Papyrus. So, dismantle natin. Then, 13, wala tayong nakuhang Papyrus. So, nakuha naman tayong 13. Pero, okay na rin guys kasi hindi ko naman na siya kailangan dito sa collection. Okay, so ito yung mga nakukuha natin sa pag-AFK natin sa level 30 max. So, may green din na ano. So, hindi na worth it mag-craft ng ano eh. Ng kulay green guys kasi meron naman na tayong free. So, mas magandang i-goal nyo na lang yung blue items kesa sa green. Huwag na muna kayo mag-craft para sa accuracy. Kasi mag-miss din naman kayo kahit na mataas yung accuracy nyo and then level gap naman din kayo sa main quest nyo. Okay, so nakakuha din tayo ng mga ganito. So, may chance tayo makakuha dyan ng ayan, mga weapon na rare. Epic na bow. Okay? Kapag nakatamba tayo dyan, paldo talaga. So, malalakas talaga yan. Okay? So, yun lang muna for today's video. I hope nabigyan ko na naman kayo ng isang magandang technique dito sa ating channel. So, again guys, God's keep po. Maraming salamat. Peace out.